Talagang wow at masarap yung ating recipe ngayon, mga ga, chocolate peanut muffins. At suwak talaga ito sa mga bagong nagbebikiri. Yung nag-uumpisa pa lamang kasi 500 grams lang na harina yung ating gagawin ngayon. At pwede mo na itong pangsimula. Kaya umpisahan na po natin. So dito sa ating chocolate mixture ay gumamit lang po ako dito ng 500 grams ng ating third class flour. Pwede naman tayong gumamit dito ng all-purpose flour. At pwede lalo yung cake flour. At maglagay tayo ng 1/4 cup cocoa powder. Ang gamit ko dito ay Dachi brand. Pwede naman tayong gumamit dito ng Ben's Benzdorp cocoa powder. At naglagay tayo dito ng 1 teaspoon ng food color chocolate brown. 1/4 cup powdered milk, 1 teaspoon ng baking soda at 2 tablespoon ng baking powder. And then mix lang po muna natin yung ating mga dry ingredients at gawa lang po tayo dito ng well sa gitna kasi dito natin ilagay yung ating 1 teaspoon ng ayuda salt at one and three-fourth cup ng ating light brown sugar. Half tablespoon ng vanilla extract at dalawang piraso na large na itlog at one and one-half cup ng ating tubig at durugin muna natin yung ating itlog at yung ating asin at yung ating asukal ay tunawin muna natin bago natin basain dito yung ating harina. Ang ginamit ko pala mga ga na yung panukat po natin sa ating baking powder ay yung 15 ml na spoon measurements. At bago po natin itong tuluyan i-mix, ilagay muna natin yung half cup na evaporated milk at half cup na mantika. Mabintang mabinta po talaga ito sa akin eh kasi ay kadalasan talaga yung flavor chocolate ay paborito talaga ng mga bata. Kaya bawat paggawa ko ng aking mga pangbinta na tinapay ay siyempre binibidyuhan po natin at i-upload po natin, binablog po natin para din ay makatulong din yung ating recipe sa so may mga gusto din itong matuto or magnegosyo. At nang nahalo na po natin ito na makinis na po yung ating mixture ay ilagay na po natin dito yung half cup na tinurog po natin na mani. At haluin lang po natin ito mga ga-mix lang po natin yung ating manis sa ating mixture. At nang naihalo na po natin ay pwede na po natin itong is transfer sa ating mga piping bag. At dito mga ga ay gumamit lang po ako ng 2 uns ng ating cupcake liner at nilagyan ko lang yan sa ilalim ng shortening para dumikit naman dito sa ating molder. Yung ating mixture ay nasa 3-4 lang po ng ating cupcake liner. wag lang po nating kapunuin kasi ay aalsa pa yan. At sa ating toppings mga ga ay maglagay lang po tayo dito ng dinurog na mani. Eh. At pagkatapos nito ay pwede talaga na natin itong isa lang At kailangan po ay mainit lang po talaga na yung ating oven bago po natin ito isalang. At para maging maumbok talaga yung ating muffins, sa first salang po natin ay kailangan ay malakas talaga yung init ng ating oven. Sa first salang ko po ay nilagay ko sa 250 degrees Celsius ang init ng ating oven. At sa loob ng 6 to 7 minutes yan. Up and down po yung init ng ating oven. At pagkalipas ng 7 minutes ay maumbok na po siya. Alsang-alsa na ay ilipat na po natin sa 190 degrees Celsius yung init ng ating oven at ito'y patuloy pa nating lutuin sa loob ng 7 to 8 minutes hanggang sa ito'y maluto. At Kung matagal ka ng followers ko mga ga at sinubaybayan mo talaga yung ating mga video ay kabisado mo na yung mga gawa natin ay madali ka na lang po talagang matuto dahil madali mo na lang talagang makuha. At sa ating 500 grams na harina ay ito po yung nagagawa natin. Nakagawa po tayo ng 36 pieces. At ang bintahan po natin dito nasa 8 to 10 pesos. Kailangan po tayo magusting lang bago po tayo magbintang. Kasi hindi naman tayo magkapareho ng total po ng ating puhunan. Kasi magkaiba po yung presyo ng mga ingredients na mga binibilhan po natin. Ang importante lang po kayo magusting magkusting bago po kayo magbinta. At sana nagustuhan po ninyo yung ating recipe ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong muli ang inyong kainday tinapay. Maraming salamat at bye-bye.